Anong luto yan na pusak? Sabi mo, dinuguan. Yes, dinuguan. Dinuguan. Yung sa Kapampangan, tigtad. Yan. Sa English, ano yan? Na? Sa English. O hindi ko alam. Ikaw nakaisip. Pwede. Ano yun alam? ano sa English morning sun? Ano sa English ang dinugu... Sa? Ano daw sa English ang dinuguan? I-google mo nga. Google mo nga. Dinuguan sa English. O, Google natin. Google mo. O, pare-pares tayong walang alam eh. Alam ko lang dinuguan, tigtad. Dinagtad. Sa Ilocano, dinakdakan. Sa Ilocano, dinuguan din. Joke lang. Kala ko ba, biro kita, dinakdakan yung... Ha? Oh, pork blood soup. Soup? Itang blood. Gusto yun. Tinyang blood eh. Blood, Oh. daya. Wow, magaling ah. Daya. Oh, alam pa niya, no? Kala ko niyan. Dok naman, ane. Oh, kala ko niyan, dinakdakan. Oo, kamo. Imurong. Masarap po ng dinner natin, no? 4 na native na manok. Lulutuin ng dinuguan. Ha? Mulagit pa, hindi pa mo ipipi. Oo. Oo. Hapunan. Galit sa'yo. Mapapalaban na naman tayo niyan. Titinda yan po, mamamatene mo. Ang lalaki, oh. No? Bumibigay pa.